Sa mga minamahal po naming online viewers, hayaan po ninyo akong batiin kayo ng isang mapalad na panahon. Bakit ko po nasabing mapalad? Sapagkat so bagaman tayo pa rin po ay nakakaranas ng pandemic crisis, tayo pa rin naman po ay may pinanghahawakan, dakilang pag-asa sa ating Panginoon. Tunay nga po na ang pag-aaral ng salita ng ating Panginoon ay pag-google ng oras na napakahalaga. Sapagkat so dito atin po siyang nakikilala kung ano po ang kanyang ginagawa sa kanyang mga anak, ang kanya pong panukala at kalooban sa ating buhay. Isa pong napakahalagang pagpupulong ang itinaos po ng ating po mga kapatiran mula sa Cavite, Cavite Adventist Mission dito po sa Adventist University of the Philippines nun nakaraang taong laman po, nakaraang taon lamang po. At dahil po sa pagpupulong na iyan, ako po ay may nakilalang isang kaibigan. Nakilala ko po siya sa pamamagitan ng isang family friend, kapamilyang manggagawa po namin. Tumuloy po sila sa bahay at kaya naman po, uh, mas nakilala ko po siya ng mabuti sapagkat nagkaroon po kami ng mas mahaba pang oras upang makausap ang isa't isa. At habang kami nga po ay naguusap sa aming tahanan, kanya po sinabi na, Kapatid! Napakaganda dito sa inyong tahanan. Simple at pahimik lamang. At ako nga po'y nagulat nang sabihin sa akin na aking kapatid na ang aking kaibigan palang iyon na aking kinakausap ay isang bulag. Magtataka po siguro kayo kung bakit hindi ka napansin na siya ay bulag. Sapagkat so isa lamang po ang aking napansin na bagaman ganun po ang kanyang sitwasyon, siya naman po ay may kasiyahan at kapayapaan. Siya nga po, ay nabihiyaan ng talento ng ating Panginoon. Siya ay mahusay kumanta, ganoon na rin ay tumugtog ng papuri sa ating Panginoon. Kanya nga po sinabi sa amin na darating ang oras na ako ay muling makakakita sa pagdating, pagdating ng papalad ng ating Panginoon. Tunay nga po na ang taong nagtitiwala sa ating Panginoon ay punong-puno ng pag-asa. Kaya naman, mga kapatid, ngayong araw, atin naman pong sasaliksikin ng ating pong Biblia at ating pong makikita at ating pong babasahin ang storya at karanasan, katangian, karanasan ng isang bulag na si Bartimeo. Sang ayon po sa tala ng Marcos 10:46 to 52. Kaya naman mga kapatid, Maaari niyo po bang kunin nga inyong mga Biblia sa inyo pong tahanan? O kaya naman po kung ang inyo pong Biblia ay nasa tabi niyo lamang, maari po bang kunin niyo kunin niyo ito nang sa sabay-sabay po natin makita kung ano po ang gustong sabihin sa atin ng Panginoon ngayon. Sapagkat so dito po ay may limang leksyon po tayong matututunan. At ang una nga nating matututunan dito mga kapatid, ay hindi sinayang ni Bartimeus ang pagkakataong tumawag sa ating Panginoon. Yun po ang una. Hindi sinayang ni Bartimeus na tumawag sa ating pong Panginoon. Ito po ay makikita natin sa verse 46 at 47. Atin pong basahin ito. At dumating sila sa Jericho habang nililisan niya ang Jericho kasama ang kanyang mga alagad at ng napakaraming tao, isang pulubing bulag na si Bartimeo, na anak ni Temeo, ay nakaupo sa tabi ng daan. 47, nang marinig niya na iyon ay si Jesus na taga Nazareth, nagsimula siyang magsisigaw at magsabi, "'Jesus, anak ni David, mahabag ka sa akin." Nakita po natin mga kapatid na nang dumating na daw po si Jesus sa Jericho at nang kanya na daw po itong nililisan kasama naman po ang kanyang alagad at napakaraming tao, ay meron daw pong isang bulag at isang pulubi nagnangalang Bartimeo na anak ni Temeo na nakaupo sa isa sa daan. At nang kanya nga daw pong marinig na si Jesus na taga Nazareth ang paparating, ano po ang kanyang ginawa? siya po ay nagsimulang magsisigaw at magsabi, Jesus, anak ni David, mahabag ka sa akin. Mga kapatid, hindi sinayang ni Bartimeus ang pagkakataong iyon na manawagan sa ating Panginoon. Hindi niya inaksaya ang oras upang tumawag sa ating Panginoon ng kanyang marinig na si Jesus na nga na taga Nazareth ang paparating dali-dali siyang tumawag sa ating Panginoon nang walang pangamba. Tayo po ba mga kapatid? Araw-araw sa ating buhay, nakikita po ba natin ito bilang isang napakahalagang panahon pala na manawagan din sa ating Panginoon, na tumawag sa ating Panginoon? Sapagkat alam po natin, nakita nga po natin, ng ating Panginoon po pala ay malapit at lumalapit sa mga taong may naisin na tumawag sa kanya at humingi ng kanyang tulong. Sa ating po bang pagising sa umaga, tayo po ba ay lumuluhod upang manalangin at tumawag sa ating Panginoon o masyado na po tayo nagiging abala sa mga bagay-bagay kaya hindi na natin pang magawang tumawag sa ating Panginoon alawa po mga kapatid patuloy na tumawag si Bartimeo sa ating Panginoon Basahin po natin ang 48 At sinaway siya ng marami na siya'y tumahimik Ngunit siya'y lalong nagsisigaw Anak ni David mahabag ka sa akin At sinaway siya ng marami na siya'y tumahimik Ngunit siya'y lalong nagsisigaw Anak ni David, mahabag ka sa akin. Anak ni David, mahabag ka sa akin. Marami po ang pumigil sa kanya sa kapanahonan na yan, mga kapatid. Marami po ang humadlang kay Bartimeus na tumawag at mapalapit sa ating Panginoon. At akin nga pong namang natandaan o naalala ang isa pong, ang akin pong kaibigan na taga-anda Pangasinan, mga kapatid. Nakilala ko po siya sa nung kami po ay nagkaroon ng pangangaral doon, crusade. Kami po ay nagkaroon ng crusade doon noong nakaraang Disyembre lamang. At alam naman po natin na kapag Disyembre ay maraming salo-salo, maraming handaan. Kaya nung, ikapitong gabi na po na aming pangangaral ay lumapit naman po ang isang niya pong babaeng kaibigan rin habang kami ay nag-uusap patungkol sa pag-aaralan namin nung kinagabihang iyon, ay lumapit po ang kanyang kaibigan at sinabi, O, oh, sama ka naman sa amin. Tayo naman ay magkaroon ng salo-salo, handaan. Eh, malapit naman ng ating pasukan. At total, yung pangangaral naman na ginagawa ay gabi-gabi, Maari ka pang dumalo kinabukasan, o kaya naman sa mga susunod pang araw. Sumama ka muna sa amin ngayon. Ngunit ako po yung namangha sa sagot ng aking kaibigan. Kanya pong sinabi, Pasensya ka na, kaibigan. Gusto ko man na sumama sa inyo at uh, makasama kayo sa simpleng salo-salo. Ngunit ng akin na kasing marinig, ang mabuting balita ng ating Panginoon ay wala ng isang araw at gabi pa akong gustong palagpasin upang marinig ang kanyang salita. Katulad nga po na naging karanasan ni Bartimeo, ay may humahad lang po sa atin upang palapit tayo ng lubusan sa ating Panginoon. Upang tayo ay patuloy na manawagan sa ating Panginoon. Ngunit, nakita po natin na hindi po niya itinuon ang kanyang sarili sa mga bagay sa mga tao, ngunit sa ating Panginoon lamang. At ito nga po ang mabuting balita. Ating pong ipagpatuloy ang 49, mga kapatid. Tumigil si Jesus at sinabi, tawagin ninyo siya. Tinawag nila ang lalaking bulag na sinasabi sa kanya, matuwa ka, tumayo ka, tinatawag kanya. niya. Dahil sa kanyang pagsusumikap at pagpupursige na tumawag sa ating Panginoon na may pananampalataya. Siya naman po ay dininig ng ating Panginoon. At siya nga po ay pinatawag. At sinabi sa kanya, "Matuwa ka. Tumayo ka." Pinatawag kanya. Mga kapatid ko, ano po ang mga balakid sa ating pagsunod sa ating Panginoon? May humahadlang ba sa atin? tandaan po natin ang napakabuting iniwan ng aral po ng bulag na ito sa atin. Na kahit tila marami pong suliranin at humahad lang sa ating pagtawag sa ating Panginoon at tila wala ng sagot sa ating panalangin, ating pong alalahanin at tandaan na kapag tayo pala ay patuloy lamang, lamang nananawagan at nanampalataya sa ating Panginoon, ay tayo rin naman po ay kanyang diringgin. Tayo naman rin po ay kanyang diringgin. Pangatlo mga kapatid, iniwan ni Bartimeo ang lahat ng mayroon siya para sa ating Panginoon. Iniwan ni Bartimeo ang lahat ng mayroon siya para sa ating Panginoon. Masahin po natin ang verse 50, sinabi po dito, Pagkahagis ng kanyang balabal, nagmamadali siyang tumayo at lumapit kay Jesus. Ano po ang kanyang ginawa? Hinagis po niya ang kanyang balabal. At kanina nga po ating nalaman na si Bartimeo ay isang pulubi. At maaring nga ang kanyang balabal ay napakahalaga sa kanya. Maaring ito ay kanyang kumot kapag malamig, at kanyang sagip sa araw, mga kapatid. Sagip sa araw, kapag tayo ay nakakaranas at siya ay nakakaranas ng tag-init. Ngunit ano po ang kanyang ginawa? Ito po ay kanyang hinagis at iniwan dahil mas importante sa kanya ang ating Panginoon. Ano po kaya ang sa tingin natin na hirap nating iwanan upang tayo po ay lubusang mapalapit sa ating Panginoon. Maari pong ito siguro ay pagkaduda, ating pong pagkaduda. Bisyo, kayamanan, kapatid at marami pa pong iba. Ngunit ating pong tatandaan, ang masasabi lamang po natin na tayo ay tunay na nanagmamahal at nananampalataya sa Panginoon, kung handa na natin isuko ang lahat, alang-alang sa Kanya. Pang-apat mga kapatid, nanampalataya si Bartimeos sa pamamagitan ng kanyang paglapit at, pag, at pagsabi ng kanyang kahilingan sa ating, sa ating Panginoon. 51, basahin po natin mga kapatid. Pagkatapos, sinabi sa kanya ni Jesus, Ano ang ibig mong gawin ko para sa iyo? Sinabi ng lalaking bulag, Rabunay, ibig kong muling makakita. Ano ang ibig mong gawin ko para sa iyo? Ito ang at tanong ng ating Jesus, mga kapatid. At sinabi ni Bartimeo, Rabunay, ibig kong muling makakita gusto kong muling makakita yun po ang kahilingan niya ano po ang mga mahalaba, mahalagang bagay na gusto po nating hilingin sa ating Panginoon kaibigan kapakabataan alam ko naman po na tayong lahat po ay may gustong hilingin o hingiin sa ating pong Panginoon at kanya naman po gustong nailapit, na kanya naman po gusto nailapit natin ito sa kanya at sabihin ito na para natin siyang tunay na malapit na kaibigan. Siya po ay ating malapit na kaibigan na nagtitiwala na siya lamang may kapangyarihan. Na gumawa ng mabuting bagay sa ating buhay na hindi natin akalaing ating mararanasan. At ito nga mga kapatid, ang panglima. patuloy na itinuon ni Bartimeos ang kanyang mga mata, ang kanyang paningin, at sumunod sa ating Panginoon sa daan. Basahin po natin ang verse 52. Sinabi sa kanya ni Jesus, Humayo ka, pinagaling ka ng iyong pananampalataya. Agad na nagbalik ang kanyang paningin at siya'y sumunod sa kanya sa daan. Ano po ulit ang sinabi mga kapatid? Sinabi sa kanya ni Jesus, humayo ka, inagaling ka ng iyong pananagpalataya. Agad na, nagbalik nga ang kanyang paningin at siya'y sumunod sa kanya sa daan. Muli mga kapatid, atin pong nakita na napakahalaga nga pong tayo ay magkaroon ng pananampalataya sa ating Panginoon. Ang pananampalataya po ng bulag na ito, o siyang nakapagpagaling sa kanya. At ang pananampalataya nga po ng bulag na ito, kaya naman kanyang naranasan ang kagila-gilalas at kamanghamanghang kapangyarihan ng Panginoon. At nang dahil po sa kanyang pananampalataya, kaya nagmuling kaya muling nagbalik ang kanyang paningin. Mga kapatid ko, sa kalamang po natin masasabi na tayo ay patuloy na makakalakad kasama ang Panginoon kung tayo po ay may malalim na pananampalataya sa Kanya. Si Bartimeus man po ay naging literal na bulag pero hindi naman po espiritual. Hindi, man niya, hindi man niya nakikita ang mundong kanyang kinagagalawan, ganoon na rin po ang mga tao na mga tao na kapaligid sa kanya. Mahirap man po ang kanyang sitwasyon, isang bulag at pulubi. Ngunit nakikita naman po niya ang tunay na may lalang nito. At nagtiwala at nagkaroon ng pag-asa sa ating Panginoon na siya lamang ang makakagawa ng mga bagay na posible, na imposible sa tao. Ayaw po ba mga kapatid na nakikita nga natin ang ganda ng mundo? Nakikita po natin ang mga taong ating kinakausap? At ganoon na rin po nakikita po natin ang mga milagro na ginagawa ng ating Panginoon sa ating buhay? Ngunit ating po bang binibigyang halaga, oras, ang siyang tunay na nagpaparanas at gumagawa nito sa ating buhay? O tila tayo ang bulag na hindi natin nakikita at nararamdaman ang mga bagay na dapat ating binibigyang halaga. Mali, mga kapatid, tayo po ay may limang aral na natutunan ngayong araw. Una, hindi po sinayang ni Bartimeus ang pagkakataong tumawag sa ating Panginoon. Pangalawa, patuloy nananawagan si Bartimeus sa ating Panginoon kahit marami pa ang humadlang. Pangatlo po, iniwan ni Bartimeus ang lahat na mayroon siya para sa ating Panginoon pang po, ngayon ang palataya si Bartimeo sa ating Panginoon sa pamamagitan ng kanyang paglapit ng kanyang kahilingan sa ating Panginoon at ang panghuli, mga kapatid, ay patuloy na itinuon ni Bartimeo ang kanyang paningin at sumunod sa daan sa ating Panginoon. Kaibigan ko, na nanawagan sa atin ang ating Panginoon. At kung, inyo, kung iyong ang naisin, na maging katulad naman din ni Bartimeus, na magaman tayo man po ay nakakaranas ng kahirapan, kalungkutan, kapighatian, pagkaduda, ay patuloy pa rin na nananawagan at nananampalataya sa ating Panginoon. Naniniwala na sa Panginoon ang sagot ng ating kahilingan, na Siya ang may alam ng sagot at na sa Kanya ang sagot, at Siya nga ang tanging sagot. Kung ito nga ang iyong tugon at naisin, aking kaibigan, ay nais kitang ipanalangin at maari bang iyoko ang iyong ulo ipikit ang iyong mata at ipagkumbaba ang iyong puso. Ipagkumbaba natin ang ating puso at ang ating sarili sa ating Panginoon nang may pananampalataya at nagtitiwala na diring din niya ang ating panalangin ngayon at sabay-sabay natin ilapat, ilapit sa Kanya ang ating mga kahilingan at kagustuhan. Tayo manalangin. Ang manamin Diyos na nasa langit, maraming salamat po na kami po ay binigyan niyo ng leksyon patungkol sa naging karanasan na bulag na si Bartimeo. Maraming salamat, Panginoon, dahil kayo po ay gumagawa ng mga bagay upang kami ay mapaalalahanan patungkol sa inyo pong gustong sabihin sa amin at ay inyo pong panukala at kalooban sa aming buhay. Ipinapanalangin ko po, Panginoon, ang mga nanonood ngayon na patuloy na bus na, na inyo pong banal na spirito ang patuloy na manahan sa aming buhay. Patawarin niyo po kami kung minsan po ay kami po ay nakalimot sa inyo at nakalimutan po naming manampalataya sa inyo at nakalimutan po namin na kayo nga po pala ang siyang tunay naming kaibigan na makakatulong sa amin upang malagpasan po namin ang lahat ng aming problema, lahat po ng aming pagsubok. Panginoon, pinapanalangin ko po ang bawat isa sa amin. Napatuloy na bigyan niyo po kami ng lakas. Dahil naisin naman po namin na maging katulad ni Bartimeo, Panginoon, na manawagan, patuloy man, na manawagan sa inyo, at patuloy na isuko ang lahat ng mayroon kami, alang-alan sa inyo, sapagkat alam namin na kayo, ang tu, patu, kayo po ang Panginoon namin, na siyang tunay na nagmamahal at nagmamalasakit sa amin. Kaya, Pang Panginoon, patawarin niyo po kami, at kayo po nawa ang patuloy na magkaroon ng habag sa amin. Ito po ang samo kong hiling, sa matamis na pangalan ni Jesus, siya